Yon for today's pulutan mga bossing, sinigang na bildat na may kamyas. Bale, hinahanda na namin ni Pare Baldo at Pare Sting yung kakailanganin. Ito yung bildat na inapa nila sa may lawa kasama si Bunso. Ayan mga bossing, hinuhugasan muna yan ng maigi para matanggal yung mga nakakapit. Gamit ang poso at ang tagalumba natin dito ay si Bunso. Andito na rin yung kamyas galing sa bahay mga bossing. Magluluto tayo sa pugon ni Auntie Nuni. Yan ang ating panggato mga bossing ay ambuligan. Ito yung ambuligan mga bossing sa Ilocano. Hahay! Galing po yan sa bunga ng mais mga bossing. Yun po yung pinagkapitan. At ito rin yung tinatawag nilang ang nguyub sa Ilocano. Bali hinipan lang natin ang hinipan. Ayun! Biglang lumakas yung apoy mga bossing at solid talaga yung lutuan ni Auntie Nuni guys. Napakabilis magluto dyan. At eto na nga yung masarap na luto. Timpladong timplado ni Pare Sting at ni Pare Baldo. Ayun o. Bumukhang bumukha na mga kaibigan, mga bossing. Durog na yung kamyas at tikman na natin yan. Wow! Solid!